single ra maguna. Ako na lang. Waya bang gututoy si nanay? Kusuka boy, kusuka. Gututoy si nanay manakaambak. Sige na kakababa. Lusot. Lusot ran, lusot. Ay, Bobong. Sa Hong Kong ni Bong, sa Hong Kong. Di Bobong Burias, oh. Bobong Burias. Wala, nag-message. Asa na dapat? Ito, kaila ka ni Bong. Imo man ni silingan, Bong, oh. Ganina naman na jag bumalin. Ganina naman na jag bumalin. Lingkod na lang. Lingkod na lang. Klaro pa. Grace, dali Grace. Esther, kaila ka ni Ter? Way taktakon Grace, kawa na'y matris. Pag bikini rakan. Aron mo anay gunitan. Timing oh sa tugtog oh. Nanay ka pag gini muli ko. Sabi ba sa mga gumagunin. Sabi ka. Tuyo kay dili putay ni sa tugtog. Ha? Yang entrale. Ha? Jubi mapiang. Jubi mapiang na itotoy, Jubi. Para ito yung bata naglalaro dyan, sabi niya. Oy, ipahubo na lang daw ni yung yawiran ni mo. Ipahubo.
Ang suso! Ang suso! Lang, ay juk pianga kay mababa mahilo. Wa pay mo hilo. Wa pay mo ugay lang. Dai goreng antang. Ang suso! Ang suso! Ang suso! Ang suso! Noon yung panda natin ang yung ito na. Wala pa nga sigaw na. Si ate mo. Di ka ginhawa na. Magpidyong ang niya. Oh, dalawa. Pwede dalawa maliit yung ano. Maliit yung dapat kasi huruf mataas. Ito ka bilang. Mawas! Ate Mel, ikaw na. Ako hawak ng video. Ikaw, hindi na. Oh, dali. Wag na, wag na. Siya makatayo na mabuti. Oo. Di ay nagpitan, chinila sa ihog. Tapos ka Akan sabit eh. Ipataob mo siya. Yan. Kasi okay lang yan. Kasi maabot na siya eh. Abutin mo siya. Ah, may $10! Ano yung nahulog dyan? $10! Shit, tingnan mo yan si Joby Shea, oh. Ah. Napulo! Day, ararabay kuha na sumo. Uyo, ararabay. Napuyo! Uyak naman to. Suso, ang tutoy. Lubot. Sabi niya. Hindi malaman sa ibong niya. Baliktad, pasok, baliktad. Yes. Yes. Baliktad. Inubos yan ang spoon eh. Alaga ko, nakuha ko na yan eh. Bingin sila katato. Extra good. Makapila ka eh. Kasunod, magdalaw mo na hop. Isang tapos ganyan. Kasunod, magdalaw mo na hop. Hindi ko ikinakaya yun para Kamo man siya ayaw pag
Oh, Juby, si Mishi. Mishi. Kabayo. Go! Ayaw, lagi anak lagi. Di kaya kamao, di pa kaya kamao, mag-Olympic. Manangoy. Yan na, dagan na nanaw. Andyan si Tado. Andyan yung asawa ni Akyaw ba yun? O sino ba yun? Marilyn ba yun? Anak ni Mabel. Oh, ayan, matanda. Diyan sa Amerika. Dali. Ay, singin. Yung asawa ni Ingat. Alvaro, nabuang. Awa ni ano. Barok. Ayan, asawa ni Baruk. Hello. Uy, hala. Sino si Ate Ingin? Gahatan din. Nananaw. Hasta si Tado, nananaw. Ay, Ate Ingin. Hi, Mayor. Sponsor kami, Mayor. Mangulay na kami, Mayor. Amo pa masahe, Mayor. Kaya manguli namin.